Yo mga kalingap, good morning. Papunta po tayo ngayon kina Mary Rose at Cedric. Bumili po tayo ng refrigerator mga kalingap para sa kanila po. Para maging maunlad na po ang kanilang business na tindahan. Tara puntahan po natin sila mga kalingap. Sila Cedric po pag uwi. Mga bata. Anak ng bebe! Ay, bebe! May duro na. Ay, wow. Magandang Durac box na yan. Yun, ako lang. Sabi ko. Ganda ng Durac box. May damita na si Ate Mary Rose. Ayun, wow. Ano yung kutsilyo? Ang gunting. Ay, walang kutsilyo. Ano? Ako na siya. Unbox po ng Durac box si Ate Mary Rose. Ayan. Ayun. Yan. Ang dadami pa yung tahon. Yan. Ayun. Ayun! Yan. Ang ganda ng Durac box. Tako na Ang ini ganda. Oh, tako na ini. Ay, ang ganda ng... Ang negosyo na. Oh, malaki yung ano niya, oh. Freezer. At may ano pa siya? Wow! High-tech siya. Alvin, tuwang-tuwa nito si Cedric. Di naman bibili niya ng yelo. Ambil. Grabe, baby. Oh, Sir Alvin, mahalon baga niyo. Yan po ay mula sa ating channel at sa sports. Deserve niyong matulungan. At ano. Sir Alvin man ay. Ay, no, may rip na ako. Oh my God. Iingat-ingatan ko ining maray. Makrukit pati, oh. Wow, magawa akong ice candy. Tapos mga gelatin. Di pa ni... Uy, inay! Hindi ko aram, Sir Alvin. Sobrang saya ko po. Nakakaano. Bigla, sabi mo po, Durac box. Kaya pala, nagtataka ako. Bakit mabigat naman ang Durac box? Tulong pa sila, Sir Alvin. Oo. Kala ko, Durac box kasi po, nabibigitan po kayo. Sabi ko, kaya ko man nga itong Durac box, mag-gian lang ito. Walang igod-igod, rip Ang ganda pala. mga kalingap ng rep. Nilaagang panggulay. Ganda, bibi, oh. Kakasya ka. Mahirap na kita. Ganda, mangarap ko lang magkarip. Meron na, iba talaga. Maraming salamat po sa nag-sponsor po, tsaka po sa channel po ni Sir Alvin. Malaking tulong po talaga sa amin. Maraming salamat po talaga. Di ko po akalain may Durac box na po. Ay, ano ba yun? May rip na po kami. Oo. Bebe, oh, may rip na kita, oh. Oh, kasya ka na igdi, bebe. Permi kang naiinitan. Pwede ka nang ipasok sa rip. Wow, ang ganda, Sir Alvin. Maraming salamat po talaga. Maraming salamat po sa nag-sponsor. Grabe. Grabe talaga. Ang gusto ko lang talaga po mapaoperahan lang si Cedric. Grabe talagang blessing ni Lord. Thank you, Lord. Grabe po talaga, Sir Alvin. Hindi ko po talaga akalain. Hoy, Malaking tulong ito sa tindahan ninyo. grabe, Sir Alvin. Oo. Pwede na kayo maglagay ng mga soft drinks. Ice candy, yellow, gelatin. Oo. Tapos sa ice yung candy mga po. frozen foods, pwede na rin. Yung mga Wow! hotdogs. Inay, Sir Alvin! Ang harap ko lang talaga po magka-rep, pero totoo na. Hindi ko Ganda pati talaga ng rep nyo. akalain. Ganda pati ng kulay. Kuro cute. Mm. Wow, baby. Oh, may rep na si mama. Oh. May rep na kayo, Salamat baby. po. O, pwede ka na dyan magpasok pag iniinitan ka. Maraming salamat po talaga sa mga sponsor po. Huwag po kayong magsawang manood po sa video namin. Suportahan nyo po lagi ang channel ni Sir Alvin. Lahat po ng Team Kalingap. Kay Kuya Bal Santos Matubang. Kay Ate Edna po. Kay Kuya Rab. Sa Team Kalingap po. Lalo na po si Sir Alvin. Malaking tulong po yun sa amin. Yung channel niya. Na bigyan po kami ng rip. Tapos nag-sponsor po. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat po. Grabing blessing po na dumating ngayon.
Kung nandito lang po sila, Cedric, ina. Hintayin natin sila, sila. Paabot na din po ito, Sir Alvin. Grabe, Sir Alvin, nakakagulat talaga. Akala ko talaga Durabox. Ang palandrip, kaya pala po tinatanong nyo ako kanina. Sabi nyo po sa akin kung mabenta ang yelo dito. Sabi ko man, oo, pero ano man po, ako kasi ang kontador po baga, mahirap po. Yan. Pero may rip na ako, wow. Hintayin natin sila, Cedric. Hintayin natin, Sir Alvin. Hintayin natin. Ay. Sunduin mo muna si Cedric, ha? Sige po. Pero wag mo sabihin may rep na. Tingnan natin Sige yung po. reaction. Para maramdaman niya ang nararamdaman ko ngayon na sobrang saya. Papabantay ko muna yun. Bibi, susunduan ko si Papa mo. Ay mga kalingap, hindi ko lubos ma-imagine kung paano ito nagagawa ni Cedric mga kalingap po. Samantalang putol yung buto niya sa paa mga kalingap. Napakasipag talagang bata ni Cedric. Napaka-deserving niyang tulungan mga kalingap. At God is good naman sa kanilang buhay. God is good naman sa kanilang buhay. Mga kalingap. Ala, ano yan? Lakas nyo ah. Ay, ang grabe ang lakas nyo ah. Ang bigat kaya niyan. Ala. Ito kasi ano. Ay, Grabe, ang lalakas nyo. Hoy! Cedric! Pabihira, nagpupabundo ka pa pala. Sana mag-ano ka na lang sana. Pahinga ka na lang muna sana para habang ano. Baka kasi mapatukod mo yung paa mo. Basta po, sir. Okay man. May dala akong Durabox para sa inyo. Ha? May baduan ka na lalaki. May baduan ka na, di ka na magkakarton. Ah. Dali, ino mo. Dali, ano? High-tech pa po yan. Wow! Hindi. Dali na! Tingnan mo, ang maganda. Madali. Durabox, saan kayo di sa taas, sa baba? Tingnan mo na. Tingnan mo na. kaya. Nakarip. Sabi mo, Ayos ah. ay. Oh, utik yan. Nakarip na si this guy. Nakarap na kita-utaw. Ayos ah, maraming salamat po. Bago-bago. Ikaw lang pumidala ito, sir. Ikot-ikot niloloko ako sa Durabox. Pero ikot-ikot si Sir Alvin karakarga. Tapos nagtataka ako, dalawa silang nabubuhat. Magaan man lang Ay, magaan hindi Durabox. kay. Nakarip. Maaway, yelo ka na. Ayos ah. Ayos, oh. Kaya pala, excited na excited. Okay, ang katunayan. May ano yan. Meron niyang Ah, meron niyang ano ulit? Tanggalin. insurance. Parang insurance ba yun? Yung ano? Bilip na. Hindi ang tawag. ikaw naman po. Oo. Eh, inay. Inay ko ganyan. Grabe, ano? Nakarip na si this guy. Karip na ako. Oo. Ano ang pangalan niya? Si this guy po. Oh, this guy baka. Wow. Ayos ah. Ganda. Nakarip na. Dagang sugok. Maraming salamat po. Si daw nag-ano si daw nagbigay sa amin. Mabait ay. Ay, si Sir Alvin. Merong sponsor tapos dinagdagan natin mula sa ating channel. Congrats po pati sir ah. Number 1 po si Sir Alvin. Ang galing. Siyempre, deserve ni Sir Alvin kasi mabait siya. Kahit mainit, maulan, na tulong siya, handa siyang tumulong. Walang iniinda niya lang yung pagod. Kahit halata naman sa itsura ni Sir Alvin na pagod na pagod na. Grabe, nakita. Na gilig-gilig talaga niya sir mag-surprise ah. Oo. Ayun, Maso-surprise kayo dito. Dali, dito ka Mary Rose. Dito ka Mary Rose, dali. meron dadali. Dito ka Cedric, dali dito. Dali. Dahil diyan, surprise tama natin daw. dahil diyan. Meron kayong kiss. Ayun! Inay! Joke lang. Kaya Surprise, joke lang yun. Joke lang yun. Kay Tido na ako. Ano ako magawa ng ice candy tas gelatin. Oh! Wow! Ice candy, gelatin, Ito yellow. yung manual. Oh. Yan. Excited Yan, naman si mga ano, gulay. Mga gulay. Siya pala Yan, excited binyagan na yan. Oh.
Para ano nyo kasi Nakari. medyo high-tech daw eh. Ay, iniyo itong ano, Meron pa oh. siyang semi-auto dispose Oh, system. isa. Wow. Maganda siya, maganda. Ay, may ano siya. Kaya yamano na talaga itong Sir Alvin ay. Ang grabe, Deserve ano? nyo, deserve nyo umangat sa buhay. Grabe talaga. Hindi ko talaga Hindi ko po akala. pati siya natatapos po yung tambayan natin ginagawa ko. Grabe. Huwag mong isipin na magkaroon tayo ng tambayan. May mainit po baga Safe dito sa sa ano, before. Naano po ako dito pag nagbibideo ka, masyado po bagang mainit ha. Mainit. Kaano ko po yung take light po baga, yung ano po tawag, alam niyo po yun? Ano Ah, ang tawag yung po sa, oo. Malamig po baga yun sa ano. Kaya kahit mainit. Nakapangalan to sa akin, Sir Alvin. Wow, Ay, dagan serious? mga gulay. Wow. Grabe. oh. Magaling. Frozen. Yeah, ganda. Kaya pala, excited dun. Bilisan mo! Bilisan Gusto mo na na! patakbuhin na eh. Hanip na sa sobrang Ang sakit ko na ito. Ang bilis na, ano ko. Teka, Sir Alvin. Grabe. RC. Grabe, may parsi sa atin si ano. Siyempre, Sir Alvin, ang init-init. Grabe, siyempre, ano man sa Grabe iyo, na, Sir Sir Alvin, Alvin, di ba? ganun Grabe yun. talaga. Grabe po yun effort mo. Kahit yan lang, konting ano lang, pasasalamat po baga sa iyo. Sa mga sponsor po dyan, maraming salamat po talaga sa Team Kalinga po. Grabe, grabe ano, dito mga akalaon. Nakakaano talaga, Sir Alvin. Grabe ang ano ko. Saka sa pag-utig Ninervous ako. Ninervous pa punta dito. Kala ko kung ano na eh. Sabi ko, madalian mo na. May Ang pala, sasabihin si Sir Alvin. Nakarip na kami. Ay, ayaw sa akin sabihin, may sasabihin si Sir Alvin. Dalian mo na. Susura na ako kung kaya ta ka lang. Kargawon, ano? ginargat ka na. Ang galing ay. Grabe ano? Dito yan, no? Lagi yan dito. Nakaripan na. Oo. Ay, may ano po yan, ano, tornilyo. Grabe Oo. Tornilyong ano. Grabe, may pa soft drinks si Ate Meron. Maano Punta pati ka muna. ako. Sana hindi ka na nag-ano. Ayos na po yan. Wow. Lalagaan ko ini Sir Alvin itong ano para dahil po baga magasgasan. Oo. Lagyan mo nito, oh. Alin Teka, po? lalagyan natin ng... malaki yung bayadan natin ito. Dapat meron Ayos pala lagyan. tayo ng Oh, ano. lagyan mo nito. Sticker. Oo. Ay, iyo kay Sir ano? Kay Kalinga. Dapat kay Sir Alvin din. Iyo dad Oo, sa iyo bukas na, na Team bukas na. Kalingap, lahat Sir. ng Team Kalingap. Oo. Tanggalin mo ito. Ay, may tanggalan niya. Kay ano, kay Idol din oh. Pok ako Sir ano, kay Idol Kalinga para. O yan, ito si Kalinga para sa inutan. Ayun! Ay, bagay si Sir Rabo! Wow, salamat po! Wow, may ano. Wow. Sa ati, ay ba Pagbalik may... ko, sticker ko naman. Oh, dito na si Sir Alvin. Oh. Dat, meron talaga. Oo. Wala ka pong dala, Sir. Wala. Ay, Picture. Kaya kay Kuya Bal din sana. Ay, yung kay Skill Boy. Para pag mag-aida ang mga tao, wow! May pogi! Ang dala ko kasi kay Rob kasi laging hinahanap. Sabi po kay nga. Kera po ano. Kay Sir Alvin din, wow. Tapos igdiman kita pamilya. Wow! Pamilya. Tapos yung mga taong ginawa mo man ng Tarabang. bait ng puso. Ayos, ah. Grabe oh. Nakaripa Oo, na. oo. Magasgasan yan. Grabe oh. Tapos igdiyo ang mga ano, itong Kaya parang design. excited dun Sabi ta. ko nga ni sa imo, dalian mo na. Ano ka na? Naando pati ako sa taas, nag-ano ko, Nakaakyat ka sa ano? Oo, yung ano pong Nasilip lupa mo. baga. Nasilip mo yung puti. Oo, Pala yung asawa ko. nagsisigaw po ay. Natakala ko kasi di ko initit. Taga lang ako ng taga. Ano ko, pangalan ko tinatawag. Si this guy, nagtatawag. Sana, ano ka na? Dalian mo na. Tawag mo kay Mary Rose. Ba't this guy? Nalalado Ano, na eh. Bibay po yung palayaw niya na eh. Ano? Bibay po. Ibay Tinawag tama. this guy. Binaliktad. Mm. Grabe na si Sir Alvin. Wow. Tapos pag maigdi si Sir Alvin, dahil nakita mapakaling RCO, mapaana lang kita yung Oo. Sir Alvin, mamarinda po. Sa ano pa yung mga ano, pwede nating i-project ulit yung kontador niya, no? Tsaka- Mapapakontador. Ayos. Maraming salamat po sa Mayaman ka na inyo. dito.
sa rep Grabe na ito. inyo. Ay, ito na ang mapayaman sa'yo, rep. Mabili na. Ay, talaga malamig na ano. Soft drinks, hilo. Kailangan yun. Para Hilo-hilo kita. Mm. Sir Alvin. Ay, thank you. Kunti lang. Oops, okay na. Grabe, congratulations. Masaya ako para sa inyo. Ako din. Grabe, Sir Alvin. Kami wala pang rep. Ano yan? Inuuna tayo ni Sir Alvin. Kaya si Ma'am Wena, maraming salamat po Ma'am Wena pagsama sa amin sa pasyalan. Kahit buntis, nag-effort si Ma'am Wena. Napagod ata po yung Sir Alvin. kailangan. Napagal talaga. Maraming salamat po. Unang-una po si Papa Jesus, atin pong ama ng lahat. Tsaka po, sunod po kay Kalinga Prab, kay Sir Bal Santos Matubang, kay Ate Edna po, sa Team Kalinga po. Di ko po na po iisa-isahin kasi ang dami po ng bumubuo ng Team Kalinga. At syempre po sa atin, sponsor, sunod po sa siyempre po kay Sir Alvin. Opo. Siya yung po yung nag-i-effort sa lahat kahit po mainit, maulan. Tuloy-tuloy lang po yung tulong niya sa mga kababayan natin mahihirap. Kaya po nagpapasalamat po talaga ako sa lahat. Sa sponsor po, maraming salamat po talaga. Di ko po talaga akalain mahirap na naman kami ngayon. Grabe May ano pa, talaga may po. sticker pa niya idol. Iyo. Kuya Rab. Dapat meron ka din dito, sir. Kaya dapat ikaw dito, Sir Alvin, tapos yung si Kuya Bal Santos. Wow, para nasa unahan. tatlo kayo. Hindi ako nakadala at Tapos yung ano ay. lima, K-Boys, ano? Grabe. Magaling Maraming na talaga mo. salamat po talaga sa inyo. May rep na po kami ngayon. Grabe, Sir Alvin. Maraming salamat po sa inyong lahat sa nagsusuporta po sa channel ni Sir Alvin. Sana wag po kayong magsawa. Suportahan niyo pa ang channel ni Sir Alvin kasi malaking tulong po sa mga taong nangangailangan po. Kasi, Kagaya po nito, may rep na po kami. Sa nag-sponsor po, maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po, sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, maraming salamat po. Malaking tulong na po yun sa channel po ni Sir Alvin. Maraming salamat po. Siyempre, si Kuya Cedric. nagpapasalamat po ako. Unang-una din kay God din po. Tsaka kay Kuya Bal Santos Matubang, kay Kalinga Prab, at kay Ate Edna Bla. Ay, kay Kuya Alvin po, maraming salamat kasi di po namin maano na kala ko kung ano yung sisigaw siya dun sa ano ay pagpunta niya dun. Sabi ko, oo. Sabi ko, baka may ano na naman dito, nandyan na naman ata si Sir Alvin ha. Pala, nandito na naman. Ay. Sabi ko, oo, may rep na kami. Maraming salamat po sa inyo. maraming salamat po kay Sir Alvin po. Maraming salamat po, sir. Tsaka sa mga sponsor, sa viewers, maraming salamat po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming salamat din po. Hindi ko po alam kung Deserve nyo yan. Deserve nyo na matulungan. Kasi alam ko asenso kayo. Opo. Sana at saka pag-pray natin yung papalapit mong Operation po. operation Opo. schedule na yon. Sabi nga nung doktor ay this week. Ayan, Wow. serving. Bagong Ay, masaya ka? Masaya? Masaya po. Hindi. Pwede ka nang mag-ice candy. Kuha. Kuha pa lang. Excuse. Kitang ano? Spade. Maganda pati ang kulay oh. Green. Ayos Oo. Galing si Sir Alvin po magpili ng color. Tapos yung sasakyan ni Bibi, magandang kulay. Magandang kulay. Ay, yamanin na oh. Oo, yamanin ang loob ng bahay. Gamit na. Sir Alvin, dahil po sa inyo yan lahat. Dahil po kay God, maraming salamat po. Salamat po, Papa Jesus, kasi sa lahat ng pinagdaanan namin sa buhay, ito pala po yung Nagiging kapalit na blessing na Kahit balak na- niyo sa amin. Maraming salamat po talaga. Okay. Totoo talaga yung pag dumaan ka sa hirap, bandang huli, ginawa yung Buhay mo. Buhay mo. Basta palagi ka lang magdasal. lagi ka lang hingi ng tulong kay Lord, bibigyan ka ng bibigyan. Hindi ka niyang bibig kasi si Lord, hindi ka po niyang bibigyan ng pagsubok na hindi mo kaya eh. Talagang Tama yan. Pag sumuko, di ba sabi ko, pag sumuko ka, talo ka.
Pero pag lumaban ka, panalo ka. Ayun na, panalo na tayo. Ngayon, maganda ng pang ano sa tindahan, ano? Oo. Ganyan po talaga ano sir, talagang ganyan yung magandang partner ng tindahan ano. Kasi nandyan yung mga yung soft drinks, yung mga Yellow. yellow, Ayan. ice candy, yung mga Gawa akong yelo. matitigas na ano. Ice candy, Ano? gelatin. Papadala ko po sa school po ni Andar. Karning Patinda manok. tinda po sila ng ice candy. Papadala yung ice candy. Ay, yung style kailangan, yung styrofoam, ano? Ayun nga na po. Si puti ice candy. Agaw kita. Ay, grabe. Grabe oh. Hindi ko nakakalaon. Kailangan talaga ako. Kala ko Para talaga pasaan pala dura ni ba. Sir Alvin. Excited na. Ang nasa isip ko pati, Sir Alvin, ang baduan ko sa inutan. Kay Kuya Sir Kala ko Alvin. din ano. Kala Kala ko Durabox din talaga. Pag ano, Eh, yung ano. Durabox ng ano, pagkain. Mas mahal pala sa Dorabox. Mahal nga. 10,000, saan ka kukuha niyan? Eh, Yung ano, grabe ano. oh, Grabe ano. babait niyo talaga si Ray. Ano. Grabe ano. Ano, Pwede ko nakita. bangon mo rin si Disgay. May Na ako. Talagang tayo na yung anong paradise. Pag nagpapanday pa ako dyan, lagi kami nabiling yelo. Agad, mainit po baga pag ano. Di na Di, kayo mabili. bibili ka na lang sa akin. Ano Ayos, ka na? Bibili na Mahirap lang pala na ako. ako. Sobrang saya ko talaga, Sir Alvin. Grabe. Ikot-ikot pati si Sir Alvin. Tulong mo po, sir. Yung ano, yung conductor. Yung conductor ko sana. Tapos, ikot-ikot si Dandua. Kala ko ano, Durabox. Sa Durabox baga, magaan lang po baga. Nahiling ko si Sir Di Alvin. nasa loob po ito ng ano, bawal po ito nakahiga eh. Mm. Nasa loob, nakatayo po talaga ano. Grabe. Grabe. Edit na kita. Grabe. Diba yun, mabuton sinagtaw ka ni sa tuya. Ayun, siyempre, Mabait talaga. ang channel ni Sir Si Sir Alvin. Alvin. Wag niyo pong kalimutan. Supportahan niyo po ang Siyempre, channel. binabalik din natin yung kita natin sa YouTube, Opo. sa mga tinutulungan natin. Opo. Maraming salamat po talaga, Sir Alvin. Grabe, naunahan ko pa po kayo nagkarip. Mamaya na, hirap na po ako. Kasi siya na. Ay, sana po. Mas kailangan kasi ninyo yan Wow. sa pangnegosyo. Si ano, Good si luck kay Baso Ma'am daw, Buena. Lapit na siya Ano na si mga Baso ta? Main kita na. Sige. At enjoy the moment. Apa. Yan. Ayos-ayos Maraming na. salamat. Ang gagawin ka naman to Sana yung... hindi kayo magbago. Oh, Pag hindi kayo promise nagbago, talaga, Sir Alvin. mas maraming Opo. blessing. Diyos ko. Maraming salamat po talaga. Maraming salamat po talaga sa lahat. Sa lahat pong tumulong sa amin, sa naawa po sa amin, sa hindi po nagsasawang sumuporta sa channel po ni Sir Alvin. Maraming salamat po. Wag lang po kay Sir Alvin, sa Team Kalinga po, kay Kuya Bal Santos Matubang, kay Kuya Rab po, kay Ate Edna po. Maraming salamat po sa mga sponsor po. Maraming salamat po. At hindi natin kalimutan ang iisang ama ng lahat, ang ating mahal na Panginoon. Maraming salamat po talaga sa inyo. Amen. Lord, God bless. No? Pagpatuloy kayong i-bless Ingat talaga po, Sir ng Lord. Alvin. Ingat Opo. ka po. Yan. Tayo ay alam din. Apa. Yan. Enjoy the moment. Sa inyong brand new refrigerator. ano ako. Okay, God bless. Ayan po mga kalingap. So, sobrang saya po dito. Sir, magkaroon ka muna po ulit at maano ka po sige dyan. po. Sige, at ano na, okay na. Hala. Pinay na pa tayo mga kalingap ng ano. Siyempre sila ang Yan. Ng kape, iced tea ng Coke. Ayan po mga kalingap. Ingat ka, Sir Alvin. Salamat sa baso. Ay, joke lang. Yan po, maraming salamat po sa panonood ng ating video. Maraming salamat po. At salamat po sa nag-sponsor kay Tita from America. From USA pala. Parehas lang ata yun. So thank you so much po. At huwag po natin kalimutan ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang. At syempre si Kalingap Rob, ang aming boss, ang poging boss, sabi ni Kuya Robin, si Ate Edna. At syempre po ang aming mga channel, Kalingap Alvin, at lahat po ng K-Boys, at lahat po ng Team Kalingap. Maraming salamat po. See you next po sa ating next episode video. Ganda ng ano. Naka-refrigerator ka ng maray.
Doon. Sa susunod, laman na naman. Wow. Wow. Mago, oh. Ano na yan? Mago kang Mainit ulo. yung ulo ko sa inyong lahat. Dito lang ako papasok. Pag Sige. nai-stress ako sa inyong lahat, dito lang ako. Wow, malamig dito. Kasi Sige, dyan si God baby. bless sa inyo. Salamat paalam po, na Sir muna. Alvin. Ingat po, ingat po. Salamat po, Sir. Salamat po Bless. sa inyong Ingat po. lahat. God bless po. Salamat po. Mga kalingap,